Hello, good morning everyone. Welcome sa akin live, Tres Maria's Farm. Samahan niyo ako kasi ngayong umaga dahil naubusan na tayo ng walis tingting. Pudpud na. Pudpud na ba yung ating walis tingting? Ayan, gagawa si Tres ng walis tingting. Kata talaga ako dito. Ayan, wala akong gloves. Ang dumi na ng aking kamay. Good morning! Good morning sa naan dyan. Ang dumi ng mga dahon ng niyog. Ayan, no? Kaya naman yung kamay ni Tres ay ang dumi na rin. Nagdala na rin ako ng pampauso kasi ang daming lamok dito sa ilalim ng kanyugan. Kakahuyan. Kanyugan lang pala. Ay, sino yun? Akala ko kung sino yung naandyan. Si Juwariwap lang pala. Si Juwariwap lang pala yung naandyan. Yun, no? Ayan, no? Hi! Hello! Uy, ayusin mo itsura mo dyan. Mausok sa Pinas, guys. Malamok pala. Akala ko kung sino yung naandyan. CH Japan, my love, shout out. Asa na yung bato na pang pabigat ko dito sa aking stand? Nawawala. Dong! Dong! Ang bato, Dong! Asan yung bato, Dong? Mausok na dito sa aking pwesto. 3 million viewers. Megalaw shout out. Good morning, everyone. Si Tres po ay naggumagawa ng walis tingting kasi ang daming wawalisin. Isang buong barangay. Hinahanap ko yung bato. Asan yung bato? Yung ginagawa kong pampabigat. Tay Hefty! Migalaw shoutout, Tay. Happy New Year po. Good morning, Tay. Salamat po sa patusok dyan. 7 million viewers. Migalaw shoutout po. Ayan. Natutumba ang aking stand ng aking CP. Agoy. Asan na yung ano ko? Pangyagis. Pati yung aking pangyagis nawawala rin. Hala, baka na ano ko na doon sa apoy. Asan na yun? Natumba na. My God. Natumba na yung aking CP. Stand. 9 million viewers. Miguel shoutout po. Ay, Manay Sisi, Shining G. Miguel shoutout. Marahay na aga. Manay, marahay na aga man po. Manay Sisi, Shining G. Nagagibo ako manay ki ano, walis. Naubusan na, napudpud na. Kaya panibagong walis tingting.
Panibagong pangwalis ngayong 2025. Ayaw ko magpakita ng face lock. Hindi tayo ma-beauty. CH Japan, mega love shout out. 11 million viewers. Thank you so much. Ang init na. Ang init na dito sa ilalim ng kanyugan. Lola Sweet, mega love shout out. Ay wow. Yung supporters ko, ayun no. Yung supporters ko, ang daming gadgets nakatambay. Thank you, Lola Sweet. Happy New Year. Kumusta? Okay ka na ba? Okay ka na ba, Lola? Ang dumi na ng kamay ko, oh. Kasi ang dumi ng dahon ng niyog. Maputik. Kaya yung kamay ko maputik na rin. Hindi ko makuha yung aking gloves. Ayan, oh. Ang putik ng dahon. Thank you! 17 million viewers. Sana all. Sana all, Lola, no? Walang ginagawa. Ako lang kasi dito mag-isa. Kaya nag-iisip ako ng pwedeng gawin. So, andito ako sa Kanyugan, Lola. Oh, at saka yun, oh, may kasama ako. Ayun, oh. Ayun yung aking kasama. Hi! Tsura ko dito. Hello! Ayun yung aking kasama, oh. Sabi ko, wag siyang maingay kasi maririnig yung boses. Nagdala niya rin ako ng pausok kasi ang daming lamok. Gusto pa man din ako kagatin ng mga lamok. Paborito akong kagatin ng mga lamok. Siguro kasi ang tamis ng aking dugo. Sana all! Sana all daw, sabi ni Lola. Agoy, natutumba. Natutumba ang aking stand. Ang dami kong yayagisin. Lola Sweet. Nasa work ka na ba? Lola, baka nag-live ka? Hindi ko nakita. Naka-live ka na ba ngayon? "16 eyes, mega love shout out. Thank you so much po.
Happy New Year, everyone. Pinapawisan na akit. Medyo maano na kasi, mainit na. Lumalabas na si Haring Araw. Lumabas na. Kanina umulan. Maulan kaninang umaga. Sir Ray. Sino to? Sir Ray June. Solution Sound. Mega love shoutout. Ayan. Meron ka na pong moderator. Sir Ray. Thank you. Happy New Year. Happy New Year din po. Salamat sa patamsak. Ayan, may naririnig akong motor na ano dyan sa gumagawa na ata ng daan dyan. Kasi isasarado na yung daanan dito na dinadaanan namin. Kaya meron na siguro nagsusurvey na daanan na gagawing daanan dyan sa ilalim ng Kanyugan. 16 eyes, mega love shout out. Thank you so much, guys. Subukan ko kung aabutin to ng ilang buwan, yung gagawin kong walis tingting. Baka umabot sa next year. Susubukan ko din kung hanggang saan aabot yung 45% ng aking battery. Kung ilang oras tayo aabot. Sir Brad, Vlogs Officials. Sir Barber. Ano ba yan? Bulol si Tres. Sir Brad, 32 Vlogs Official. Mega love shout out, sir. Happy New Year po. Happy New Year to Sir Brad. Happy New Year, Tres Maria. Thank you so much po, Sir Brad. Happy New Year too. Everyone. Mag-live pa lang. Ayan, magla-live pa lang si Lola. Love, puntaan mo si Lola. Magla-live daw. Magtambay ka doon. Nasa labas ako, Lola. Yung isang CP andun sa bahay. Tanghali na. Parang matagal ko itong matatapos ah. Ang dumi ng dahon ng niyog. Pati kamay ko madumi na rin. Mag-live lang ako, Lola, saglit. Try ko kung umabot ng isang oras yung 45% ng aking battery. Oh my God! What's that? May nahuli pa. May naano pa. May natitira pang ano. Humabol pa sa... Di yun bawal?
narinig sa live, yung ano, may natira pa silang sinturo ni Judas. Yung kapitbahay, nagpaputok ng ano, ewan ko kung ano yun. Sinturon ni Judas daw. Kakamiss yung ganyan. Hi, Sisi! Mrs. Sky! Make love shout out. Nakakamiss ba? Tingnan mo, Sisi, oh. Ang dumi na ng aking kamay kasi nga basa din yung dako ng niyog. Paubos na kasi, Sisi, yung ano, aking mga walis doon sa bahay. Sabi ko, ang dami ko nakitang mababa na mga nalaglag na dahon ng niyog. Sabi ko, gawin ko na lang kaya tong ano, walis tingting. Subukan natin kung ilang buwan mapupudpud. Baka next year. Baka abutin next year. Hey, meron pang mga nagapaputok dyan. Bakit ang lapit dito sa amin? Asan sila, mga kabataan? Andiyan sa kabilang lupa. Naririnig dito sa live ko. Di kaya ako nito mapalo. Siguro may mga natira pa silang pampaputok nung 31. 19 million viewers. Mega love shout out. Thank you so much, guys. Thank you sa inyong suporta. Hindi na ako nakapag-drawing, Lola Sweet, kasi wala na akong pampakain sa kamay. Mamaya, subukan ko yung mga prutas-prutas. Thank you so much po, Tay Hefty. Salamat po ng marami. Happy New Year po, Tay. Bibilisan ko na kasi mainit na. Mabibilad na si stress. Aray. Wala akong gloves. Sakit sa kamay, oy. Mamaya sugat-sugat na to. Lab, puntahan mo si ano, si Lola Sweet. Magla-live na daw. Thank you so much, Sir Brad. I can't let go. Each day I believe I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day, yes.
Yes, yet I know unknown. I broke my heart for every gain. May mga pasaway, mga kabataan dyan na nagpapaputok sa kabilang lupa. Rinig na rinig sa live ko mamaya. Apala ako ni Lolo. May narinig na putok sa aking live. Putukan. Yung mga yung mga uwak, nagsipagliparan, natakot. Baka sinadya talaga yun dahil maraming ibon dyan sa sa ilalim ng kanyugan. Kaya dyan sila nagpapaputok. Yung mga natira nilang nung kahapon ata. Mga pasaway din. Bad sila talaga. Nagbabawal yun eh. Ikaw ang aking pag-ibig at ibig na tunay. At kailan pa man hindi kita pagpapalit. Maging bawat saglit sana ay makapiling ka at hindi magwawalay kay lanman. Tayo lang dalawa. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, try natin. Kung kaya ng ating pangyagis. Ayan, kaya-kaya. I love you. Let's say you love me too. These 3 words, they could change my life. And I promise that you'll always be together. Tell me anytime.
Nangangalay na akyat. 25 minutes pa lang. Naka 25 minutes pa lang akyat. Thank you, 8 million viewers. Tell me enough time. I must be crazy now. Maybe I am not. Silipin ko muna si Lola Sweet. La, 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 la. Yung bananas ko, namukbang na naman. OMG. Sino ba yung mga naka-live? Baby, that's what I love. Tamsakdan. Di pa pala naka-live si Lola Sweet. Akala ko naka-live na. Hindi pa pala. There's nothing I feel, and I know that's my heart, and my heart will go on and on. Love, I was love you. Every time I hold you in my life will always go on. Wherever you are, and I believe that my heart will go on and will stay forever. You are safe in my heart, and my heart will go on tender. Love when I was love you. Ayan, ito lang muna yung makikita nyo guys. Yung aking buta. Ayan. Hello. Hello, mega love shout out. Yung buta ko lang muna yung makikita nyo dyan ha. Huwag muna yung aking face lock. Somebody else
waiting there inside for you. Maybe it's wrong to love you more each day. Yes, I know you want to stay, but I know you want. Agay, may odds. May odds. I believe what you said to me. Better than did it to why don't you try to open up your heart? Why don't you try to open up your heart? Why don't you try open up your heart? OMG, ang putik, ang putik-putik. Shouty everyone, 8 million viewers, make a love shout out. Bilisan na natin kasi andyan na si Haring Araw. Aabutin na ng init si Trez.
And I wish on the somewhere you are thinking of me too. 'Cause I'm dreaming of you tonight till tomorrow. I'll be holding you tight, and there's nowhere in the world I'd rather be than in my room, dreaming about you and me to say how much I love you. Yes, I do. Yes, I'm dreaming you tonight till tomorrow. I'll be holding you tight, and there's nowhere in the world I'd rather be than my home, dreaming about you and me today. Ayun, ang itlog na yung manok. Initlogan na yung ginawa kong pugad. When I'm low in the rain, Mega love shout out, Borders Adventure, Shouty, Happy New Year. Salamat sa pagbisita. Thank you, 14 Eyes. Salamat ang marami po sa lahat ng naandyan. Thank you so much po.
ika'y dumating, parang ihip ng hangin. Oh, oh, hindi natin pwedeng alamin. Sa aking tabi, lahat ay kaya para sa'yo. Hindi ko mabibilang ang lungkot na nadarama. Sa hangin, tanghali na, di pa rin tapos si Tres. Balikan ko na lang ata ito mamaya. Thank you po, 15 million viewers. Thank you so much. Thank you everyone. Ayan, naka-live na si Lola mo. Puntahan mo love si Lola. Naka-live na. Naka-live na siya. Ay.
Mega Love shoutout, 23 million viewers. Nakatambay lang ako, sabi ni Lola Sweet. Ayan, bulol-bulol si Tres, Lola Sweet. Bakit kaya? Pagpasok ng 2025, bulol na akit. Thank you po, 23 million viewers. Salamat ng marami. Kalang oras na ba ako? Huwag kang maingay, naririnig ka sa live. Tambayan mo si Lola. Dali na kasi yung CP ko, oh. Gagamitin ko pa to sa ano. Magbibideo pa ako pang SC. Tambayan mo si Lola. Dali na. Bawasan mo yung tambay mo sa akin. Itambay mo kay Lola. Dali. Region Mix Vlog. Mega love shoutout. Iba ba si Region kanina? Iba to? O isa lang? Bigyan kita ng jacket. Salamat sa patambay, Lola Sweet. Thank you everyone. Thank you 13 million viewers. Oh wow, naka 48 na din pala ako. 48 minutes. 29% na lang yung aking battery. Ayan, aabutin kaya to ng isang oras? Aabot pa kaya ng isang oras yung ano? Yung ating 29% battery. Aray, nangangalay ng aking paa. May momo, love. 23 kanina. Tapos biglang nag-9 niya lang. Better sweet. Wala siya doon. Andito kasi siya sa akin nakatambay. Ewan ko, nagagala siguro. Nasa galaan. Hindi ka ba nakita? Tambayan mo lang. Hmm? Tambayan mo lang, love. Makikita ka naman eh. And tell me now, how do I live without you? If ever go. Aray! Aray ko. Nangalay akit. Ouch. Masakit. Masakit pa ako. Marami-rami pa to eh. Ayan, natumba na. Natumba na. Marami-rami pa kasi to. 17 million viewers. Thank you so much po. Mega love shoutout. Thank you guys.
May sumisilip na mumu. May sumisilip na mumu. Ragay ko. Nangangalay yung pa ako talaga. Aray. Bakit para akong pinupulikat? Aray. Sakit na pa ako. Matandaan kasi si Tres. Kaya ayun, nangangalay na yung paa. Nangangalay na kasi yung paa ni Tres. Matanda na talaga. Bakit parang blurred na yung aking cam? Nagba-blurred na talaga siya. And tell me now, how do you... Tapusin ko lang tong paabutin ko lang 1 hour tapos uwi na tayo. Ayan, naririnig ata yung pa-music sa kabilang barangay. Ang puso ko, hinito, para ba, ang pag-antik ko. Sa tuwing nakikita kahit bakit? Layo na nilipadan ng ng manok.
Parang hindi na maganda yung live ko. Tingnan mo, nag-stick na siya. Pangit, tingnan mo. Bakit ganun na to, love? Ayan, malapit na tayo mag-end live. Thank you so much, guys. Thank you, Tay Hefty. Salamat po ng marami sa lahat ng naandyan, sa lahat ng yung nakatambay, sa lahat po ng nakatambay. Thank you so much. Ayan. Isang ano na to. Marami-rami na tong nagawa ko, oh. Ayan. Madami-dami na yan. Mga dalawa na sigurong tambo yan. Walis tingting pala. Chararara. Chararara. Oh, nangalay na. Kailangan ko ng kape. Kailangan ko ng kape. Naambon na. Tama na nga yan. Naambon na, naambon. Ano yun? Ano na tayo? Tama na to? Tama na to? Pagod na akit? Ayan. Sa isang oras na akit. Palagpasin muna natin ng ano, mga 5 minutes pa.
Thank you, Tay Hefty, Sir Region, Lola Sweet, sa lahat po ng pumasok sa aking live. Maraming salamat po sa mga patamsak nyo, sa nag-stay. Thank you. Thank you, love. Pasobrahan natin ng minutes para hindi malaglag yung 1 hour. At uuwi na tayo kasi magsasaing pa, Ketch. Wala pa akong kakainin. Balikan ko na lang itong natitirang konti. Pero pangit na rin kasi ito yung tuyo na. Parang masyado ng ano. Pero mas maganda, mas matagal yung tuyong dahon talaga. Mas matibay. Matibay siya. Mas matibay ipang walis. Hindi ka agad napupudpod. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Bibidyohan ko muna yung pang-essay ko. Yan. Kasi mamayang gabi mag-essay tayo nito. Mag-screencast tayo nito. Ayan. Tapos na tayo. Nakagawa na tayo ng walis tingting. Meron na tayong panlinis sa ating kapaligiran. Pangtanggal ng mga dahon-dahon. Malaki na to, guys. Isang malaking walis na to. Ayan. Thank you so much, guys, for watching. Ayan. Uwian na po. Again, maraming salamat po sa lahat ng nakitambay. Tumamsak sa aking live. Salamat po ng marami. Tay Hefty, Sir Region, at sa lahat pa po ng iba dyan. Kay Sir Brad, 32 Vlogs Official, kay Lula Sweet. Thank you. Sa lahat-lahat, kay Sir Border's House. Border Adventure. Kay Chuwariwap. Thank you. Bye everyone! God bless po. Happy New Year. Thank you. Bye.